Si Mayor Rosal, itinaong kwenta po mga tugang kay Colonel Esguerra ang pagpuprovide din seguridad sa palibot kang ICR. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init. Di ko alam kung hanggang sa infon extent mga tugang kan trabaho na itinaw kang alkalde. Ini po parte mga tugang kan mga pigbabago na mga guidelines sa protocol dyan sa ICR. Dahilan sa mga issue na nagburutwaan kan mga nakaaging aldaw. Ano? Kita mo, ako may naniniwala ako po na mapapakaray tabi ang security sa palibot kang ICR. Pero, aputunta muna po kay Colonel Esguerra kung hanggang sa in an extent kan trabaho ninda sa laog tabi kang ICR quarantine facility. Good morning, tabi Colonel. Welcome po sa DZGB. Good morning po, VP. Good morning sa ating mga listeners. Magandang umaga po sa ating lahat. Opo, good luck Colonel sa bago mong trabaho ha. Thank you very much. Maraming salamat po. Okay. Colonel, pwede pong maraman hanggang sa po extend kan trabaho natin po sa imo, sa PSO ni Alcalde Noel Rosal. As in, ano po talaga ang pangkabuuan na trabaho na itiniwala po sa inyo kan Alcalde? Sa official memo po na na-receive ko buhat sa ating mayor, ang board pong ginaya niya is to taking in charge of all the security and safety of all the quarantine and isolation facilities of the city. Mm-hmm. Ang buot sabihin po, talagang medyo malawak at malapad, komprehensibo yung napadagdag na trabaho sa akin bilang public safety officer. Okay. Mm-hmm. Na-receive ko po yung order nung 16 and then nagkaroon na po kami ng series of security committee meeting para po maplano talaga at mapaghandaan itong pagsasaayos nitong ating seguridad sa ating ICR. Opo. Meaning po, Kaya Colonel, go ahead, please. mabat ko na pong madaling una po putulong po na po sa pigkwan mo. Meaning po, pag sinabing security, involved po dyan, included po dyan, ang internal and external security sa ICR building and sa premises po kang ICR, tama? Eksakto po. Eksakto po yung nasabi po, VP Henry. Yes, okay. Sige po, Colonel. Ano po ang kwanindo, ang napaghandaan na para po sa transition na in security plan sa ICR? Pinagandaan na po natin yan ngayon na para po sa kaalaman ng ating mga listeners. Our main mission po, ito po, maliwanag na maliwanag. The newly activated ICR Security and Safety Team, kami po mag-i-enforce ng all LGU and city health policies. Okay. To protect and secure public properties, mag-maintain ng PASI Orden and internal security. Ito po is in partnership with all health stakeholders sa loob. And of course, with the active support of the community. Okay. Sabi, this will be a dedicated security force committed for the safety and protection of lives and properties within the ICR premises. Maliwanag po yan. Yes. Kaya po medyo malawak ang aming sakop ngayon. Pero po, direkta po, ang lalabas po niyan, ako po ang magiging ICR security commander. Okay. Ako po ang magiging kuha ko dyan. Kung sabihin tabi, Colonel, sa paglaog mo pa sa nasa gate, kang ICR, entrada kang gate, may pagbabago na maramdaman ang satuyang mga kababayan. Ano po ang pinaka-proseso paglaog mo pa lang sa premise kang ICR? Within this week, maramdaman na po sapagkat kasama po sa mga requisitos na ating i-implement pamula ngayon, yung pong strict physical barriers, correct. controlled parking and traffic flow signages. Yes. At kagaya na sinabi mo po, dapat pagpasok pa lamang, hindi na natin iwawan-on-one na isa-isang papaliwanagan ng mga papasok sapagkat correct. Pagpasok na lamang may bubulugan na sa kanila na kasing laki ng plywood. Yes. Na nandun po ang directional safety guidelines. Correct. Visible, readable at may mga numero po. Ito po ay i-install natin dyan sa harapan. Very good, sir. Magayon ang pigpaplano nindo.
dapat baga po limited kita sa face-to-face engagement, di ba? Sa mga malaog Ito po luwas kaya, sa ICR. halimbawa may darating dyan, ituturo na lang namin ng number sapagkat manggagaling po kay Dr. Riego, Opo. yung ilalagay namin dyan sa labas. Sasabihin po kung may dumating na bisita, ito yung kailangan ninyo. Yun po, basahin po ninyo yung number 4, yun Opo. po ang susundin ninyo. Yes, very good. Pagkatapos Okay. po niyan, mag-distribute po kami ng ICE materials na nandun na po yung mga dapat gawin kung halimbawa pupunta ka dyan. Ibig sabihin, hindi na po tayo manghuhula, hindi na tayo magsasayang panlaway, talagang para pag may darating, ito po ang pulisya dito sa loob ng ICR. Iyon, very good. Okay. Sir Colonel, may kumpo ka mo, may gari inspection sa mga gamit na palaog. Although medyo medyo delikado po ini we are dealing with virus baga po ano. Ang hapot ko lang po kung paano makontrol yan ta. Ngani pong day na maulit so nagiirinuman dyan sa loob kang ICR kan mga nakaaging alaw. Opo, thank you po. Kung sa mga hospital, meron tinatawag na health triage. Kami po magkakaroon ng security triage din. Okay, okay. Ang ibig sabihin, ang mga bihikulo, hindi kayo basta-basta makakadiretso kung wala kayong authority na pumasok dyan. Yan. Kung walang clearance sa 911, kung walang clearance sa City Health Doctor na papasukin itong bihikulong ito, hanggang yan lang po kayo sa labas. Yes, very good. Ang ibig sabihin po niyan, ipaprocess po natin yung mga pangalan ng bisita, anong dala ninyo, para at least malaman namin kung ano ang ihahatid doon sa ating pasyenteng nasa loob. Ire-record po yan, Very and then good. kami na po ang mag-i-inform doon sa pasyenteng na doon sa loob. Very good. Ililimit, Alright. ililimit po natin ang oras ng paghahatid ng mga gamit ng pagkain. Okay. Ililimit po natin yan. Halimbawa po, okay, bibigyan po namin kayo ng total, iikot lang naman kayo dyan. We will allow you to pass. Ibababa ninyo doon sa table na pagbaba ng mga gamit, and then lalabas po kayo kagad. You will be given siguro mga 2 minutes. Yeah. Opo. Colonel, ang sarap po dyan sa observation ko, ako personal ko pong nahiling ini, iyan baga po nag-gate, iyan bagang perimeter fence kang ICR, di ba? Opo. May mga in-between baga puan, lusot tabi, Colonel, ang mga saro ngayang burubag, sarong plastic, etc. Kadakot, pag ako po nag-standby dyan, tapig obserbaran ko talaga o nag-aagi ako dyan, may mga tao na nagtataonin gamit o ano man na bagay, duman sa nasa laog sa paagi kang kudal, pigtutuon po, Colonel, sa kudal. Opo. At kung na-obserbaran nindo iyan, garo saro ini sa pwede, delikado mga araw ka na sitwasyon. Buda, igwa kung nahiling, pero although haloy-haloy na po ini, haloy na ining nahiling ko hindi ko aram ko na bago na ini. Kahit ito baga, nagsasabi pagkaon dyan sa laog, di ba? Opo, So, opo, haling opo. laog, sir, pigtatao sa pagkaon, duman sa luwas na suna sa luwas na pag-iriba. Ngayon po, iba na po ang polisiya natin dyan dahil isa na lamang po ang lugar na pagbabagsakan ng mga pagkain. Yan, very Isang lugar good. na lamang po yan. Walang dadaanan yung mga dadalhin sa ating mga bisita, kundi isang section lang na control section. Pagkatapos dun po sa van, kasi po, alam mo VP Henry, kung lalagyan naman natin ng bilog na trapal yan, tatakluban natin, hindi naman po masyadong magandang tingnan. Kulang na yung oxygen na papasok sa loob. And then, magiging very scary ang dating. Masyadong isolated na yung lugar na yon. Yes, Now, yes. ang naging plano po natin, through the effort of our city engineer at saka kay Sir Buboy, ipalilinis po natin yung vicinity, magkakaroon po tayo ng policing area, and then magpapalagay po ako ng observation post dito sa may likuran, para lahat ng movement ng tao ay sigurado pong mamomonitor. Very good. Okay. And then inaproba na rin po ni Mayor ang paglalagay ng public address system wherein hindi na kinakailangang iwawan pa na pupuntahan yung tao because there is a dedicated and controlled public address system na matatawagan natin yung ating tao na kinakailangan. Iyan. Okay. Iyan po, so usually po sa luwas madali i-manage ang security dyan. Doon po sa loob, Colonel, ang issue baga dyan nagluluwasan kang inot, itong division sa cubicle, I don't know kung parte kang trabaho nindo in security. Opo, ng mga cubicles tabi. Go ahead, please, go ahead. Ang mga cubicles na iyan, igwa ki mga kwan sa ibabaw, so gari kaya, pwede kang si ripon, kaya kang okdawon, magkataning ang cubicle, kang babayi buda kang lalaki. I don't know kung parte po ini kan sa security plan o parte po kan trabaho nindo ini na mabago ini na sistemang ini sa tabang kan City Engineering Office.
Babaguhin na po yan. Malaki po ang pagbabago sapagkat nung security committee meeting last Saturday, magkakaroon na po ng complete segregation. Ayan. Siguro po, magiging Lalaki sa maayos lalaki, na, babae sa babae. Siguro hindi naman ako pagagalitan ni Mayor kung i-announce po dahil gagawin na lamang pong specific magiging function ng ICR na limited na lang ang ma-isolate dyan sapagkat magkakaroon po ng malaking building na gagawing isolation facilities. Separate ang building ng babae, separate ang building ng lalaki. Iyan ang the best na idea. Iyan ang the best na idea. Para wala na po mangyayari yan. Now, gusto ko pong malinawan yung mga tao tungkol po na tinatawag na kasi nag-iisip na hindi sila nakakapasok sa loob ng ICR. Nakita po ng dalawang mata ko na hindi naman po ganun kagrabe ang sitwasyon doon sa loob na talagang magkakasama. Meron pong talagang tinatawag na segregation. Kaya nga lamang po, ang nangyayari dahil sa kawalan ng bantay, hindi masyadong namomonitor, nagkakaroon ng pagkakataon nitong ating mga pasyente, mga bisita na makalabas. Yun po ang nagiging sanhi. Pero definitely, hindi naman po yung sinasabing magkakahalo Talagang magkakahiwalay naman po. But definitely, nagkaroon po sila ng access sapagkat hindi po masyadong na-control. Sa totoo lamang po, overwhelmed na yung mga staff doon. Hindi na po nila na masyadong nabibigyan ng pansin yan. Kaya yun po, gusto ko lamang linawin. Maganda po ang setup sa loob. Kaya nga lang talagang ang pagpipicture ng iba, which is very, very sad, nakakalungkot po. Hindi po maganda ang naipaproject yung mga naandito dito sa loob na pinapahuwan pa po sa social media. Now, ini po ay isang paglilinaw. Sa ating pong DOH policy, yung pong tinatawag na Privacy Act, supposed to be, hindi po dapat magkuha ng picture dyan sa loob. Number 1 tabi, VP Henry, ano po? Ang pinipicture nila yung maduduming cubicle. Sino po bang nakatira dyan? Wala naman silang ginagawa dyan. Pwede naman po nilang linisin yan. Wala po silang ginagawa sa loob Bakit po nila pipicturean yung madumi yan? And then ipapalabas nila sa social media. Ang tanong po, sino pong nakatira dyan? Wala naman po kayong ginagawa dyan kundi magpagaling. Bakit po hindi natin tulungan at ayusin natin yan? That's why, sabi ko nga po, wala naman po kayo marinig kay Mayor dyan because hindi naman sabi ni Mayor, bahala na yan. Basta the people will know na hindi naman tayo nagpapabaya. Okay. Now, ang isa pa tabi, DP, ngayon talagang may sistema na. Ang mahigpit namin ipinagbabawal ngayon, lahat ng pagkain meron dinatawag na inspection. And then pag nahulihan namin yung magdadala ng pagkain, papaila namin ng ang kaso po yan, papaila magkasi po sa batas. Colonel, medyo kaya kapos ako sa oras. Babalikan kita mamayang 7:30 Pero bago po diyan sa mga guidelines iyan ang mga penalties na iyan, may reaction ang sarong paradangog ta. Sabi niya, magayon na nabago ang security scheme sa ICR, pero sana don't overdo it to the extent of creating an atmosphere of making patients feel like prisoners. Be tactful sana ang mga security personnel dyan. Reaction tabi, Colonel. Wala naman pong prisoner dyan. Kaya nga po inaayos natin yan. Para wala po yung image na yan ay nakakatakot na lugar. Gagawin po natin kaaya-aya yung lugar na yan na talagang dapat lamang bilang isang syudad, meron tayong lugar na gagawin po nating rest area, hindi po yung prison camp. Correct. Ano po mangyayari dyan? Parang ibabalik po natin yung ambience na parang yan vacation area, hindi staycation, hindi po yan presuhan. Yan po ang maging gawa natin dyan. Kaya nga po yung sabi nila, takluban ko daw ng trapal na color blue yung paligid. Sabi ko, hindi po, dahil masama magiging impression sa labas niyan. Ang kuwan po natin, ibabalik lamang po natin ang disiplina. Okay. Sige. Colonel, babalikan ta ka po after the newscast. Pag-istoryahan tayo itong sa penalidad. Sabi mo, may penalidad na pwedeng i-file oras po na may... Yung na yan, na palagay ko VP Henry, hindi ko kayang i-discuss ng mabutihan because sa legal officer natin yan. May sanction yan. Talagang may sanction yan. Okay. Pero pag may nag-violate, pwedeng may sanction i-kwan. Remember, pag may nag-violate, ang una namin gagawin sa police blotter namin, nire-record yan. Ayun. Okay.
Mamaya, Colonel, pag-uusapan natin yan muli kasi alas 7:09 na, magabareta na si Edwin Kasichi. Tawagan kitang uli, Tawagan kita muli after Thank you very much, 7 VP Henry. Sana maliwanagan natin ito kasi hindi nagiging maganda ang impression. Nakarating na rin sa national media. Thank you very much. Yeah. And I will wait again for your call mamaya. Yeah, thank you so much. Mga tugang Colonel Esguerra, retired police colonel.